Unang-una, ito'y sala sa bayan. Mapatunayan talaga kung sino may kinalaman dito dahil buhay talaga nakasalalay dito. Secondly, it should serve as a lesson din na ang flood control ay national government initiative yan. Kasi ang mga ilog at river systems hindi naiiwan sa isang munisipyo, distrito o probinsya. At heavy ang construction, engineering, design, and work na kailangan. Kaya mismo na ang presidente ang nagalit nung kinuha ang President's Infrastructure Plan program at hindi ito nasunod. No? Kaya ito leksyon din na dapat tuloy-tuloy ang implementation ng mga master plan sa lalong madaling panahon ng mga river and road system. System ang pinag-uusapan dito na connectivity. No? Ngayon, pag ito naman na-delay, nag-iiba rin yung daloy ng mga ilog. Kaya may ibang mga area na naapektuhan. Ngayon, itong pera na to, sana napunta sa tama, whether sa national defense or resilience ng communities. Kaya ito, dapat may managot dito at credible yung proseso. Dapat may magbayad dito.